What's up guys? Welcome back to my YouTube channel po. At kung di pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to click the notification bell, subscribe button para po ma-update kayo kung meron po akong bagong vlog. So for today's video po mga friends, ay mag-unboxing po tayo ng ating bagong camera na GoPro Hero 8 Black. So ito po siya. Nabili po namin siya sa camera house sa SM North. So yan. So itutok ko kayo mga friends pababa ha. Tutok ko po kayo. Okay, steady sa mukha ko eh. So ito po yun mga friends. Alam nyo naman na ano tayo dito. Yan. Hindi ako makita. Diyos mio. Yan. Ganyan na lang. Mahirap kasi ito eh. Kasi ano natin, tripod maliit. So ito siya yung bag, may palibre siyang bag. Yan. Ito yung bag. Pinasok ko dito sa loob eh. May palibre po siyang bag. Siguro waterproof to. Pwede siguro din mabasa yung bag. So buksan na natin. At first, ito, meron siya ditong, ito, lagayan ko siya ng tripod. Ang laman nito is case niya na libre siya ng GoPro. Yan, dalawang color, isang blue at isang black. Pasensya na mga friends kung mahangin kasi nakabukas bintana natin. Para wala lang ring light. Ano na lang kasi maliwanag doon. Ito siya, meron siyang color blue. So bubuksan natin. Pakita ko talaga sa inyo. Maganda siya mga friends, promise po. So yan, color blue. May tali rin siya. Ito siguro para sa leeg. Masusot mo siya sa leeg. Tapos ito, para maigsi lang. Yan. Ganon din sa isa, yung color black. Libre siya ng tali sa maigsi. Tapos may tali din sa leeg. Hindi leeg ha. Pang tali po. Hindi sa style ID. Style ID. Yung pantali sa leeg po ha. Baka isipin nyo pantali sa leeg eh. Style pang ID po siya ha. So, ito po yung color black. Ang ganda niya mga friends. Kala ko isa lang ang libreng case. Dalawa pala. Kasi ako sa amin ko nung binili. Kaya naman po tayo pwedeng magkalabas. Ayan. So, ito na ang ating mahiwagang camera. Ay no, meron pang laman. No pala, huwag mo akong madali. Etong ano po, ang memory card po talaga ni GoPro, ayon dun sa binilan po na store. Sabi ni Daddy, ang pwede mo nang gamitin na brand na is SanDisk at Extreme. Yun po ang bibilin yung memory card na SanDisk dapat po Extreme. Hindi yun po kasi ang tugma sa kanya. Tugma sa camera po. Na baba lang. Kasi pwede siya sa drone, pwede siya sa GoPro. So yan po. Ay, ewan ko kung magkano bili dito. Siguro nasa, ano to siya eh, nasa 1.2, 1.3, ganun po siguro. Lagay ko na lang yung price dyan. So, ito po yon ang ating memory card. Hindi siya libre dito mga friends ha, binilipat to. Wala siyang libre. So, ito po yung memory card niya. Ayan po. SanDisk Extreme po. Ayan. So, ito po, lagay natin dyan. At, of course, may palibre si GoPro ulit. Ito, ngayon kung para saan to. Nagtataka rin ako ba't may ganito. Siguro patungan siguro to ng camera. Ito siya. Goma. Siguro dito ipapatungan ko friends yung camera. Yan. Explain ko muna po sa inyo bago natin siya i-set up. Yan. So ito yung GoPro natin. Lagay natin dyan. Yes. Again, this is our camera. So binuksan na kasi siya sa mall. Sinubukan eh, kaya nasa plastic na. Nalisin na natin sa plastic. Ingat-ingat lang ha. Ito siya mga friends. Dapat po natin ingatan ang lens niya. Hindi dapat siya pwede magasgasan at yun dito. So pinalagyan na ng screen protector yun dito. Ito, dapat po ingatan natin kasi hindi na siya napapalitan. Katulad ng ibang GoPro na napanood ko rin sa YouTube na pwedeng palitan. Ito po, pag nagasgasan yung lens, sayang lang yung pinambili nating 19,000. Mahal-mahal pa naman. So, ito yung laman niya sa loob. Wow. Ay, kala ko mahulog na.
Lagyan natin dyan. So, ayan po siya. Si GoPro. GoPro Hero 8 Black. Ayan kasi may black po siya. So, paano siya po? Ito po, pwede siyang pihitin dito at pwede rin siya natin kunin dito. Paano ba siya kukunin? So, ang gagawin niyo po, iangat nyo lang yan. Ito, yung goma na to. And then, press nyo po ito. Yung ano dito sa likod. Meron po siya na parang ganyan. I-press nyo po siya para lumuwag. So, ganyan po. Press. Yan. Press. Hinay-hinay lang. Baka bumulog. Yan. So, ayan po. Yan po ang itsura niya ngayon. So, yan. GoPro. So, lagay muna natin dito. Dito muna tayo sa camera. At tanggalin natin dito yung ano. Siya sa tornilyo niya. Yan. Itong ano na to, pwede ito siya magkabit kayo sa helmet. Helmet. Sala po helmet. Helmet yun. Yan. So, ito po yung screw, tapos yung pinagkakabitan ng camera. And then, ito yon ang buong camera. Napakaliit niya lang. Ito po, nakita ko nung napapanood kong iba. Yung iba, kailangan pa ng case para makabit mo dito sa ganito. Ito po, maano lang po siya. Ibababa nyo lang. Flat na. Parang ano po siya, hindi na po siya nalalaglag. Pag tinaktak, po siya malalaglag. Kasi, magnetic po siya. May magnet. Ayan o, tumunog naman eh. Ayan po. So, ayan po ang ating camera. Ang gagawin natin is, ano naman tayo? Mamaya na natin yan. I-set up natin yan mamaya. Dito naman tayo sa tripod. Ito mga friends, hindi to libre ha. Maibaya din to. Ito ng price niya. Pero grabe naman mga friends, napakaganda. Ang price niya is 1,997. Almost 2,000. So, ito po siya mga friends. Yan. Tripod lang yan. Tripod, tas monopod. Pwede siya maging tripod, pwede siya maging monopod po. So, ito ulit yung tornilyo. May libre na siyang tornilyo. At ito, tulad nito, may libre na rin siya para sa cellphone. Yung pinagkakabitan nyo, ganito rin yun. Parehas lang. Di dalawa na yung ganito. Kung dapat ko na ganyan. So, ito yon tornilyo. Ito, para to dito sa tripod. Pagkakabitan nito, pakita ko po sa inyo ha. Para sigurado. Yan po. Yan. Ipapasok ko dyan na ganyan. Ay, hindi nyo naman makita. So, yan po. Yeah. Yan. Gaganyan po itsura niya. Ha, mga friends. Ingatan natin yung magasgas kasi mahirap na. At ito yung para ito mismo yung monopod niya mga ka-friends. Tabi ka muna. Explain ko muna to si monopod. Actually, di ko pa nga nabuksan to eh. Nagmadali agad sa box. Alalalalalalalala! Kalumipad. Lakas ng hangin. So, ito po siya. Mamaya, ito lang susunod natin patas nito dito. Yan, mahangin. Rinig yung hangin. Ayan. So, ang gagawin nyo po para mabuksan, ikot nyo lang. On. Ikot ulit. Isa pang ikot. Isa pang ikot. Yan. And then, ilalak na natin. Yan. Ilak na natin para hindi siya malaglag. Yan. Ganyan siya kahaba mga ka-friends. Wow. Wala pang 1 metro siya. Yan. Ganyan po siya. At ito ang kanyang stand. Kung sa ano, tawag dito po, yung sa tripod natin, di ba tripod, may stand siya na 3, ito rin po, meron din po siya. Ito naman po yun. Mabigat siya mga friends, bakal. Ayan o. Oh. Ito po siya, nabubuka rin yan. Siya. At dito siya mga ka-friends, kinakabit. So then, ito, pipihitin lang natin to. Wait lang, pihitin natin. Yan, pihit lang. Kanina ko lang dito nalaman. Bakit saan ikakabit yung ano? Yung stand? Pala dito lang pala sa ilalim. Nakita ko sa instructions. So, yan. So, pihit natin to. Yan. So, may stand na siya. Ul-ul na po ng iro. May ul-ul na ng iro natin kapitbahay. So, ganyan na itsura niya mga ka-friends. Yan. Yan. Diba natin dyan? Yan. So, nakita nyo po. Ito, dito natin to ikakabit. Yan. Yan. Diyan natin yung ikakabit.
Ito, hiwalay pa tong binili to mga ka-friends, tong tripod na to. Hiwalay. Kasi po, yan. Hindi na makabalo na mabalik. Yung nakalimutan na. Yan. Salita. So, alisin natin dito kasi baka mahulog. Nako. Dito muna kayo sa box. Mamaya ko na kayo sorry sa inyong kanya-kanyang kasi bubuksan na natin yung box ng GoPro camera natin. So, dito pa muna sa box. At magpakaingat kayo. Huwag kayo magpapakahulog. Hirap na pag nahulog kayo. So, dito na tayo sa box niya. Ayan. So, meron siya dito sa box sa gilid niya mga ka-friends. What do you call this? This one. Ayan, nandiyan na. 12 MP. 12 MP ang camera niya. Tapos, ang video niya is 4K 60. That's 1080p 240. Ano ba tawag dito? Basta, yun na yun. Meron siyang slow-mo, hyper smooth 2.0, at time warp 2.0, at 1080p live streaming. So, pwede siyang gamitin sa live streaming mga ka-friends. So, ikukunik lang natin. Meron siyang live burst, super photo, HDR RAW. Yun lang po. So, meron siyang app na nabakita ko dito sa likod. Ayan, GoPro app. Nakikita nyo siya sa Play Store and sa App Store. Kung Apple po ang ginagamit nyo, Play Store and App Store. So, dito na tayo sa loob. Yan, open na natin. Meron siyang palibreng sticker. GoPro. Lagay daw natin yan sa bike, sabi ni Daddy. At, mga friends, don't forget to subscribe pala sa channel ni Daddy. Friendly Biker po ang kanyang pangalan. So, lalagay ko po sa baba ang kanyang link. At yan po, yan, sticker. Ewan ko ano ata ito. Ito ata yung bigay nila, basta. Ewan. Ito yung instruction. Instruction number 1. Paano tatanggalin, paano mag-charge, at paano ikabit sa helmet. Yan nga po, sinasabi ko yan. And yan. Meron siya dito. Ito yung instruction niya talaga. Isang book. Isang ano siya. Ang dami niya nga eh. Halo-halo siya. May Chinese, may English. Ayan. So, nandito lang po yung instruction niya. Instruction. Pagka-open nyo, tatambad dyan yung wire, charger niya. Charger. Iba pa, ano pala charger nito? Parang yung sa Bibo ni Daddy. Tapos, ito yung sa helmet. Mayroon siyang 3M. Ididikit nyo po siya sa helmet nyo. Kahit saan nyo po gusto ikabit. Alam ko pang helmet lang po talaga to helmet. And then, ito ang kanyang battery. This one is yan, ito po. Yan, so, set up na natin siya mga ka-friends. So, set up. Let's go. 1, 2, 3. So, yun po, guys. Paano ba ito? Paano natin ito isi-set up ang ating GoPro? So, ito ang ating GoPro. Wait lang po. Paano natin siya bubuksan? Paano siya i-set up? Ganon. So, papakita ko po sa inyo mga ka-friends kung paano. Ayan, nalagay ko dyan ang ating GoPro cam. Wow. Kunin din natin dito sa loob. Ito po siya. Nakita ko na sa iyo ito kanina mga friends. So, yan po. Ito yung mga manual. Yan. So, ito yung battery niya. So, ito ang battery niya. So, meron din tayong memory card. Memory card. Ito nga ang memory card natin. Yan, bali dalawa. Isa sa laptop, isa sa GoPro natin. So, paano natin siya isi-set up? So, ituturo ko sa inyo to mga ka-friends. Very, ano lang po to siya, easy. So, pakita ko muna sa inyo. Ito po ang power button.
Ito naman ang ating lens. Ingatan nyo po yung hindi magasgasan mga ka-friends. Kasi po, hindi na po yan napapalitan. Hindi katulad nung ibang GoPro noon. Pag nagasgasan yan, sira na. So, ito po ang klika niya, pindutan po. Then, ito po ang kanyang lagayan ng battery. So, paglalagay niyo po yung battery sa loob, itulak niyo lang po ito. Yan. Yan. Pag may nakita po kayong color red, yan, red na yan, bukas na po yan siya. So, ibuksan natin. So, ito po ang kanyang loob. So, kukunin natin ang battery. Yan. So, pasok na natin yung battery. Ala, nilipad na yung plastic. Huwag naman. So, ayan, pasensya na po mga friends kung may hangin. So, ayan na po ang battery. Isuksok ng natin. Ay, unahin muna natin ang, ano ba yan? Unahin muna natin itong, memory card. Ayan po. So, dito naman po ang memory card. Yan. So, isuksok natin. Ala, duling. Duling. Hindi makita. Ayan. So, nakasuksok na siya. Ididiin lang natin. Yan. Sunod natin ang battery. So, ito na po siya. Usog lang natin. Ito, libre na siya ng GoPro. So, yan. Didiin nyo lang po siya. Yan. And then, itutulak nyo ulit pabalik. Pag wala na siyang red, ibig sabihin, close na po siya. So, yan. Ito pong harapan niya is goma. Yan. Goma yung mga dito. Pagdating dito, plastic. Ayan, ito goma. Pero yung pindutan niya dito, goma. And then, dito is goma din. So, buksan na natin siya. So, ito po, ito ang power. I-click lang po natin yan siya ng mga 2 seconds. 1, 2. Ayan. So, ayan na po. Bumukas na po siya at meron na naman. Ayan na muna yan. Sakit lang. Yan. So, yan po ang loob niya. Ang linaw niya. So, di nyo makita. Yan. Yan, di nyo makikita siya. Mahirap siyang ang hirap naman itong cellphone na to Yan. So, standard. Naka-standard po siya ngayon. Naka-standard. Sabihin na standard sa video po. So, unahin muna natin sa camera muna tayo. So, i-click nyo lang po itong gilid ng ganito. Ayan, photo. For example, photo muna tayo. Meron sa photo na timer. Ayan. 3 seconds, 10 seconds. Yun lang po ang pagpipilian. Ayan, for example, 3 seconds. Then, off muna natin yan. Itong wide, naka-wide siya. Pwede natin siyang i-linear and narrow. So, parang palapit na palayo ng palayo. So, ito naman ang mga output. Choose the type of photo you want to take. So, ayan. So, ito po yung zoom. Zoom effects. Ay, zoom. Hindi na naman tayo nakatutok sa camera. Paano nila makikita? Zoom in, zoom out. Ang linaw pala niya. So, yan po ang camera. At tingnan tayo na naman ang ating memory card is 999 plus pa. So, punta naman tayo sa video. Click natin to ulit. Click. Ay, time-lapse. Yan, video tayo. So, naka-standard siya. Naka-super view siya. So, ibaba natin siya. Ano ba yan? Ibaba natin siya dito sa wide. Linear. Linear ba yan? Linear. Narrow. So, ayan, parang sinuzoom mo siya. Palayo ng palayo. Pero ito ginagamit ko lagi. Super view. Yan. And then, meron din siyang standard. Meron siyang pagpipilian dito. So, may activity dito. Yan. Hindi nyo naman kita. I-ano natin. Hindi nagpo-focus ang ating cellphone. Uy, mag-focus ka. Ano ba yan? Ay, nakong cellphone to. Ayan.
Uy, pag-focus ba? Ayaw niya mag-focus, guys. Ayan. So, naka-standard siya. Click natin ulit yan. And then, activity. Meron din siya sa activity. Nasa ano siya? Super view eh. Pag nilagay mo sa wide, magagamit mo itong slow mo. Yan, slow mo to. Slow mo. Ayan ang slow mo, yung parang anong tawag dito eh. Basta yun na yun. Yung parang maliit na ano. Ano ba yun? Yan, so patayin muna natin yan. Ganon din dito. Wide, linear, and then narrow. So balik natin sa super sa wide muna. And then ito yung zoom niya ulit. Zoom. Zoom in, zoom out. Ano ba yan? So i-unzoom na natin siya. Ayan, so okay na. So punta naman tayo sa may slow mo kasi dito is slow mo rin. Ayan yung slow mo niya, madilim. Oh. Madilim. Madilim ang slow mo. Yan po ang slow mo. So balik tayo sa standard tuloy. Sa standard. So click natin to ulit, punta tayo ng time lapse. Iyan, time lapse. Time lapse na tayo. So meron time lapse, night lapse. Ito yung time wrap. Ito yung naman yung time lapse. Ito naman ang night lapse. Night lapse. So yan po ang night lapse. Parehas lang po siya. Merong zoom, merong wide, merong yung katulad po yung adjust sa gilid. Merong time wrap. Ito ang time lapse. So yan. So ito po ang mga video na example na ginawa ko noon. Yung pinremiere ko. Ito yung example sa slow mo. Yan. Kaso hindi ko siya mabuksan sa laptop. Kasi nga pag gusto niyo pa makita pala yung picture nyo, mga videos yan, i-swipe nyo lang po up. Yan. Yan. So yan po ang ating GoPro Hero 8 block. Yan. So ayan po siya mga ka-friends. At dito makikita nyo yung kung nagbe-video kayo, tatapat nyo sa inyo, dito nyo po makikita kung uma-under na yung minutes. Yung memory card, battery. So dyan nyo po makikita yon. And then waterproof to siya mga ka-friends, pero hindi ko pa nasubok ha. So ayan po, ito po ang libre ng GoPro. At sinabi ko po kanina, ang lagi nyo pong bibili na memory card is Extreme na SanDisk. Kasi yun lang po ang sinabing advisable para kay GoPro Hero 8 na memory card. So yun lang po mga ka-friends. Ayan. Yun lang po mga ka-friends. Ay, nahulog na. Sakit tuloy. Ayan po. Yun po ang ating GoPro Hero 8 Black. So sana po na ano po kayo na ano tuloy, ano tawag ito? Basta yun na yun. Sana po matapos nyo po itong video na to po sa mga manonood po. At ingatan nyo lang po ang GoPro Hero 8 na hindi magasgasan ng ating lens. Kasi po, pag nagasgasan siya, mahirap ng palitan. So, maliwanag naman po siya. Kaso naabutan lang tayo, may natutunan po tayo. Pinatutunan. So yun po, dito ko na po yan ang aking vlog. So thanks for watching po. At kung di pa po kayo nakapag-subscribe, i-click nyo na po ang notification bell sa subscribe button para po ma-update kayo kung meron po akong bagong vlog. So thanks for watching po at see you na po sa next vlog. Appear!